Galit ka ba? Mabuti naman. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at dumarating tayo sa ating buhay na kailangan natin pansinin ng ating mga haters o minsan hindi naman haters, minsan nantitrip lang o nangiinis lang. Kailangan natin sila bigyan ng pansin dahil hindi ito nabigay ng kanilang mga magulang at naiintindihan ko yun. Matagal ko na rin pinapangarap ang pagmamahal ng ibang tao. Kaya ngayon, dadaanan natin ng mga hate comments sa channel. Pinakolekta ko sa mga admin ko ang mga komento o mga assumption sa ating channel at sa aking pagkatao para sa ikasasaya nyo, diba? Kasi gusto ko nasasaktan ako kasi wala na akong nararamdaman. Anong prinsipyo? Content! Unang-una, king ina mo Paolo, kagaya ka lang ni Buknoy. Sanabi mo, ayaw mo maging mahirap, ayaw mo maging tricycle driver para tas nagpromote pa ng merch, gago ka ba? Tayo dito nagagalit ako, ayoko nagagalit kayo Nilalahat, pero ayun nga, ayoko maging mahirap ayoko maging tricycle driver bili na rin kayo nasa description. Yeah. Diba? Hindi mo ba napansin na ginagaya ko yung ginagawa ni Buknoy? Ang tawag doon, mimic. Bigyan kita ng ehemplo Kaya may sinabi sa'yo, ikaw hindi ka inaano. Ikaw hindi ka inaano. Diba? Pinagtatawa naman yung ginawa niya. Pinabababa mo yung kanyang substansya doon sa pinag-uusapan. Kung hanggang doon lang kaya ng kukote mo na maintindihan, hindi ko nakasalanan yun. Sunod, Jacob, Paolo, Dorado mo ko. Okay, hindi to hate comment, okay, kababuyan comments. Magsama kayong dalawa. Mukha may kanya-kanya kayong fetish. Jacob, tsaka Brent. Joke ko sama sila. Ganito kayo. Cringy recent fans. Paolo. Bakit kasalanan ko? Yung kabaduyan ng mga ibang subscriber. Yung gano'n naman talaga pag lumalaki yung channel mo. Pero bakit kasalanan ko? ako ba sila? Kaya huwag kayong makikinig sa may mga anime na profile picture. Kabuto, pwe, mahina, Orochimaru pa rin. Sunod. Ito question, which one is heavier? 1 kg siya o 1 kg pero ako sa pamilya. Hoy! Ako lang pwede niyong bigyan ng hate comments Huwag niyo nilalait sarili niyo. Mahal ko kayo. Ako wala nagmamahal sa akin. Ako lang magmamahal sa inyo. Gaburelo. Huwag ganyan. Masyado masakit yan. Masasakit niya yan sa mga panlalait sa iyong itsura at sa iyong pagkatao. From Jeffrey, na pag inipa ata Paul, pumunta daw ako sa bahay niyo tapos natuklasan ko bakla ka pala. Haha! Huli ka ikaw may gusto niya. Subconscious yan ng REM sleep. Times squared. Pagtapos natin mag-inom ni Yakap mo ko, binastos mo ko, Paolo. Panagutan mo yan, nanood ka kasi ng edits. Puro edits to lang iniisip mo. Alam ko gusto nyo akong gawing bakla, pero hindi talaga. Masyado masarap ang mga babae sa TikTok. Hala kayo dyan. GGTV, baliw ka ba? Tanga, ulol nga, pau ulol. Hindi mo ba naiintindihan? From Lil, huwag ka naman masyado maingay tayo na mag-react tapos dami pa edit. Tanga! Ikaw una kong palo dito. Tanga ka, Lil. Kasing Lil din ang utak mo. pag hindi ako nag-react o hindi ako nagsalita o hindi ko to inedit, hindi na to papasok sa fair use. Patay! Yari! Pag nagtututbrush ka, wag mo isuksok masyado sa loob ng kokote mo Baka nakakamot mo at hindi natutuloy yung synapse from neuron to neuron From Jing. Yo, haters sa TikTok, pakita ka sa akin, suntukan tayo, bakla ka pala Hindi pa nga ako sumasagot, bakla na agad ako. Dapat antayin mo muna ako sumagot. Ito yung mga siga sa daan na kaya lang nila palagi may pagsuntukan tayo. O, pag sinuntok mo, kakasuhan kita. May pagsuntukan ka sa puwet doon sa mga magpupwetan sa'yo doon sa presinto. Ito yung mga linyahan ng mga taong wala nang maibigay ng magandang sagot sa mga sinasabi mo. Kunyari, parang 1 plus 1, 2. Hindi, 3! Hindi, 2 siya. Kasi 1 plus 1 ko. Hindi, 3! Hindi, 2 siya. Hindi, muna suntukan tayo! Kung meron lang filter ang TikTok, Jing, na pwede kang madagdagan ng iyong kaalaman sa buhay. Lasing na tito na gusto lagi na ikipag-away kada shot niya. Ang wagas na pagsinta. Di naman si Unique yung katabi mo sa picture, okay ka lang? Pero syempre, bilang isang eksperto dahil nakilala ko na si Unique noon pa, nakita na kami niyan Ito ay nag-trending. Oh my God. Dahil kamukha ko kasi to. Tinatag ako kasi nakamukha ko to. Okay, kasi may salamin tsaka payatot Haha, laugh trip, di ba? Kailangan ko na lagi explain lahat ng joke. Ano to? So, ilagyan natin lahat ng laugh trip para lang alam nyo kailan kayo tatawa. Compact shit. Cancer, mag-upload ka araw-araw tayo na wala akong makapaglibang bukod sa paglalaro ng itlog ko. Ito, kutkutin mo. Bakit kasalanan ko ba yung pagkutkut sa itlog mo? Amuyin mo. Ang pangit yung mag-edit. Real talk. This isn't real. What is real? How do you define real? Nako, meron kang Christ sa iyong pangalan. Ganito ka magsasalita. Hindi ka makakapasok sa langit niyan. Latom!
Anong video ba to? Mga pwedeng gawin sa quarantine. Ano ba ang in-edit ko dito? Ay, mga napulot kong green screen. Ako ilobas sa ating lunggaan para daanan ng mga beat. Magpasalamat ka lang, may nag-e-effort para sa'yo, ha? Gusto mo lagyan ko lang ng kada laugh track, kada salita ako dito, kaya di naman nakakatawa. Baka ganun lang gusto mong editing, eh. Ralphael, putang ina mo, normal lang ako, pero nakakatawa talaga. Ah, puta! Buti ka muna ako makuha sa kalahati, ha? Ano ba? Mahal mo ba ako? Hindi. Bubu mo! Dami mo alam. Ounce? Ounce? Alam ba ako na yung ounce yun yung binibigay sa mga mahihirap? Di ba ako binibigay? Well, kung nanonood kayo ng ads, parang binibigyan nyo na ako ng ounce. Dahil ako ay isang pulubing sa gigilid. Ba't mo ako sinasaktan ng ganito, Red Loud? Hindi ko alam paano naging lait ng isang maraming alam. Pag sinabihan ako, dami mo alam, matutuwa pa ako. Ba't nasagot mo sa dami mo alam? Oo, sana ikaw din. Ito from Nogi Pogi. Kahit anong pagod at hirap pa yan, kayang-kaya natin tiisin niya kumpara sa babae mahihina. Payag kayo mga babae, mahina daw kayo. Oh! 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 Oh, ano to, 1900s? Kapakoy, ang gentleman ka lang. Talagang hayop ka. Ikaw yung kahit may nakatayong matanda sa harap mo, di mo pa rin. Nakita mong ilang beses tumalon yung kanyang argumento. Nagsimula siya, no? Nagbigay na agad siya na akala niya ay isang katotohanan na mahina ang mga babae. Kaya ng babae mag-ire ng isang buong tao na pwede sila ikamatay. Ikaw, anong pinagdadaanan mo sa buhay mo na kayang tumbasan yon? Kung hindi man yun yung kanilang buwan-buwan na paglalabas ng Dugo. ikaw nga buwan-buwan labasan yung edits natin ng dugo. Kaya mo ba yun? Paano sila naging mahina? Maarte iba, oh, pero hindi sila mahina. Tawa rin sila. Puting kabalyero, naghahanap ka ba ng panty dito? Tapos napunta tayo sa matatanda. Kanina kasarian, ngayon naman edad. Paano ka tumalon doon, Nogi po? Buti na lang pogi ka. Yun na lang may bibigay ko sa'yo pero hindi ka matalino. Sunod, para kang tanga, sa totoo lang. How do you define real? Is it possible that we are not real and we don't even know it? Buti na siya mo totoo. Kala ko joke lang eh. Lagyan mo ng laugh track, baka hindi magets nung kanina na dapat na tayo tumawa. Sunod, from Joe. Solid content. Dadya may news sa tangina. Ano ba yan? Napasaya lang kita na mura pa ako. Pero sige lang, okay lang. Abuti niya kasi sa mga kaninang tanga, di ba? Mas gusto ko na to. Murahin niyo na at laitin. Ano ba? Hate comments dapat to eh. Dapat naiinis ako eh. Pero nakaawa lang ako sa'yo. Nonsense! Parang spelling mo. Sunod. El Professor. Aba, tagal mo mag-upload. Nagmumukha na akong mag-abiso ka kung mag-upload ka o hindi. Respect your subscribers. Unsubscribe na! Pero yung next na content, tagal mo mag-upload. Nagmumukha na akong taga. Nag-abiso ka. Ah, my... Professor ka! Bakit ka tanga? Alam mo, kung nagmumukha kang tanga, hindi ko kasalanan yan. Ikaw lang yan. Ikaw lang may gusto niyan. Kung para sa'yo, medyo natatagal ako mag-upload. Eh dahil pinapaganda ko pa yung video ko, di mo kaya magantay. Problema mo na yan, di ba? Nonsense! Professor ka pero nonsense. If you're explaining something that is going well, please speak in. Hindi, wala akong pakialam. Para sa mga Pilipino to ginagawa ko. Ulol, ang pangit na ng channel mo, puro meme mo lang tinitignan. Malamang, pipi na binasa nga eh. Di ka ba nakikinig? Pag nagsisimula tayo sa mga ganun, sinasabi ko agad memes tungkol sa channel. At halo-halo din ang video namin. Nonsense ka, Alice. Umalis ka dito. Maglalagay ka pa ng Soul Eater na anime. Pag talagang mga anime profile pic, huwag nyo pakinggan. Kabuto! Alam mo nakatakas ka na sa akin. 忍びになればいい忍びになるわよきっとね僕はそんなつもりないです。そうもったいないわ Ang haba na... Hindi lang yan ang mahaba dito. Liga rito, himasi-masi mo. Ang haba pa to, papalo ka din sa mukha mo. May mga ugat-ugat to minsan. Baston! Hindi lang pampamilya. Sunod! Mukha kang tabo. May sandali lang. Ano pa mukha ng tamod? Sandali ah! Hindi mukha ka rin tamod. Galing tayo lahat dyan. Yung pinagsasabi mo. Tsaka dalawang salita ang mukha tsaka kang. Ha? Hindi mukha kang. Kakatikol mo. Ito na lang yung kaya mo ilabas ng mga salita. Yan, sige.
Pagpatuloy mo. Itong Emilio. Pucha, isang buong barkada ng lalait sa atin. Walang clip. Nako, pasensya na. Bait to ha. Hindi to hate comment. Pero diba? May daddy po ako kahit grade. Oy! Hindi yan hate comment. Ako po. Hindi ka solid ka unsubscribe. Edgar, di pala to Paolo Abelino YouTube channel. Unsubscribe. Ano hindi Paolo? Ano? Ako Paolo Abelino channel ka to? Ano pa di makita sa mukha na to? Ng mga bayani sa bundok na ito. Huwag nyo lokohin ng flat na hat. Kasi parang plancha yan. Ako lalaitin nyo. Huwag nyo yung mga flat na mga babae dyan. Ako lang. Flat din naman ako. Miss A, what time po ang ungol? Wala ako headset. Nakakatawa yung mga nagagalit na. Ano ba yan, Paolo? Nakikinig yung magulang. Hindi. Wala akong pake. Ginagawa ko to para sa akin. Kung gusto mo makinig, ayaw mo, di gawa ka ng paraan. Pucha, ako na nag-edit eh. Ako pa mag-a-adjust. Tito, ang bastos naman ng ungol. Narinig ng tatay ko, nag-edit sa akin. Bakit ako? Kaya mga gusto kong tatay po, Rodolfo. Maraming salamat sa tatay mo. Buti nalang ikaw yung tamod na umabot doon sa dulo ng finish line. At ako nga mukha lang eh. Ikaw ang pinakamalakas doon. Ano, pasikat ng bota, fuck you. P-A-O! Paolo. Kita naman, di ba? May typo ba ako? Ayan, puro you. Masaya na kayo. Ayoko na, masakit na. Bye, naaway nila ako. Ayoko na. From Dave, laki na. Hindi lang ulit. Ano ba yan? Alam ko lahat malaki sa akin. Pasensya na, malaki puso ko. Malaki ang pasensya ko para sa mga ganitong tao. Namoy ko ang iyong pagka-insecure. Sunod. From Roman. May tatanong ako sa'yo, bugbog o di... Memer! May memer tayo dito. Paul Cancer meme. Lupet, believe na ako sa'yo, Paul. Bitay na. Ito na eh. Sobrang tindi na eh po siya. Bugbog na ako ng mura. Bugbugin kita ng mura, Pao. Tapos biglang believe na ako sa'yo. So ano lang siya. So fan ka ni Tito Ed. Hindi ko tuloy alam kung may inis ako sa'yo o... Sige, ikaw lang naman yung gusto makipag-away sa akin eh. So, sige, bati na tayo. Maraming salamat, Roman. Seryoso, isa lang lahat to. Pacheck ka sa doktor, baka meron kang problema sa... Parang may bipolar ata to. At least bati na kami, diba? Hindi na kami magpapatayan. Sunod from Edgar, nakasubscribe din ako sa YouTube channel mo. Kaso, ano mapapala ko bukod sa panonood sa vlog mo at video reactions? Wala man lang giveaway o raffles. Aba, nakakampanya na ako. Kumikita ka rin naman dyan. Huwag mo sabihin pinagpapaguran mo yan. Eh kung di naman dahil sa subscribers, so di ka magiging vlogger. Dapat parang baliktad. Naging vlogger ako para sa sarili ko. Yung mga subscribers o ating mga cancer dyan, sila hinawakan ko ba yung kamay niya? Tapos pininggan, tapos siniksik ko doon sa subscribe button. Sila may gusto niya. Kung gusto niyo manood dito, nasa sa inyo yan. Kung gusto niyo mag-subscribe, nasa sa inyo yan. Ano, online good job na naman itong mga pulubing nabubuhay sa giveaway at raffle. Ito yung ginagawa ng mga basuran channel, puro giveaway. Ito yung ginawa nyo sa utak. Kala nila lahat nahihingi lang nila. Wala sila pa naghihirapan. Wow, nanood ka sa mga ginawa ko edit. Oo, napagod ka ba? Pagod ka ba gumanon? Hindi ko gets. Ano mapapala ko bukod sa panonood sa vlog mo? Yun na. Ano pa bang kala mo kuha mo sa akin? Kung may nakuha kang katarantaduhan, okay. Kung may nakuha kang onting kaalaman, o di okay. Kung may nakuha onting kasiyahan, o di okay. Di mo ko ninong. Wala ako utang na loob na may ibalik sa'yo na hindi ko na binibigay ngayon pa lang. From Mikael, takot ma-demonetize ang puta. Zian hindi S, unang-una. Tsaka, kailangan ko yan. Pag ako na-demonetize, paano ko bibigyan ng giveaway yung kanina? Paano ko siya bibigyan ng phone? Kawawa naman aking mga nagkugutom na mga manonood. From Jeric, putang inang video to. Nag-edit ka pa, tapos magre-react ka pa. Tapos magko-comment ka pa sa sarili mong video. Yun ang reaksyon. Pinutol mo lang. Ginawa mo lang dalawa. Tanga ina mo. Pucha, bagong mura to ha. Tanga na ina. So hindi na puta yung ina ko. Tanga na lang. Mas gusto ko tong mura na to ha. Sana nagkwento ka lang rekta, di ka na nag-edit. Gagong Paul. Aba, at least tama yung spelling. At kinapitalize mo pa. Alam mo may respeto ang tao to si Jeric. Jeric, maraming salamat. Ako ay lumaki bilang isang tao dahil sa iyong mga sinabi. So kailangan ko mag-react. Kung hindi makaka-copyright ako yung Ed Kaluwag. Makaka-copyright ako ng KMGS na eh. So kailangan ko mag-react. Kailangan ko mag-comment sa sarili kong video. At kailangan ko rin magkwento. Iisa lang yung react sa kwento tsaka sa comment.
pinapahaba mo lang. Parang yung pagpapahaba mo dun sa mga ellipsis mo, yung mga period, ellipsis ang tawag dun. Fake news site na to. So lahat na sinabi ni Sir Paulo, fake. Wow! Mapapaisip ka nga naman talaga. It's a conspiracy nonsense! Mukha kang bakla, bossing, haha. At mukha kang tanga, ha. No hate, boss, pero di bagay. Sino ba yung mukha mo? Magkamukha lang tayo nung pinagsasabi mo. May salamin ka, tapos payatot ka, wala na kamukha na kita. Pasensya na. Isa to malaking sumpa sa atin, okay? Kung mukha akong bakla, bakla ka rin. Haha, wala itang bata. Sinumulan mo, ano gagawin ko? Mukha kang tanga. At is hindi tanga ng ina mo. Alam mo, ang tagal ko na inis. Ano ba ang mukha ng tanga? Dapat hate comments to eh. Hindi ako naiinis eh. Bad trip naman to. Nakakatanga lang to mga comments. Hindi paano ako maiinis dito. Kung walang sense yung mga sinasabi niyo. Napapagod ako. Sunod, gusto ko yung irony ng lalaitin mo ko tapos no hate. Anong klaseng katangahan to? Akala ko ba pag may salamin matalino daw? Ay, isa kang kahihiyan dito. Kinahihiya ako, nakamukha kita. Pumpula red. Paulo, sinungaling ka. Hindi ako naniniwala sa'yo. Scientist ako. Huwag mo ako tuin ang mga Pilipino. Hindi ko matalino. Wala kang kwenta magsip. Puro kalandak. Hindi pa ganun mag-explain, kailangan mo dumakdak. Parang sira ulo. Ano ulol nga eh? Paulol. Parang sira ulo ka magsalita. Feeling bright pero walang alam sa ayaw masaya. Buti lang 2 pesos sinabi. Ano nila, sobrang sukot. Ito may mga batang kala nila alam na nila lahat sa mundo. Ayoko na. dito hate comments, sukot comments to eh. No? Walang scientist ang ganito magsalita. Siya sabi ko sa'yo, anong klaseng scientist ang may oras sabihin na scientist ako? Tangina mo, dahil mo sinasabi magaling ka pala, ba't di ka mag-YouTuber? Ayoko na. Seryoso ba to? Binibait nyo ba ako? Totoo ba mga comments to? Sarap maging bobo, grabe. YouTuber nga ako, ano ba? Ito yun sa KMJS Go Ship. Ayoko na. Calling yourself a gaming channel when you only play one shitty online mobile game. Trigger. Legend. O pucha, may Morse code. Ano ibig sabihin ito? Baka nilalait niya ako ng Morse code. Hindi ko naiintindihan. Lots of Filipino gaming channel do that. O ganito yan, Rakaboy. Hindi porket nanood ka ng isang video sa channel ko, ayun na yung lahat ng gagawin ko. Diba tulad nga ng sinabi ko dati, walang direction ng channel na ito. Kung anong gusto ko i-upload, i-upload ko. Kung ayaw mo, sige, mag-comment ka na lang. Umiyak ka na lang sa comment section kasi di ko na binabasa yan. Ngayon lang, dahil masaya ako kayo dahil 800k subscribers na tayo. Pagbibigyan na natin sila. From Bread Movie, petition for Paulo to re-upload 6K. Hindi. Kahit sa Facebook, madidelete yun. Huwag nyo nang gustuin. So, this man always saying copyright. Di ko ma-enjoy yung clip dahil kinakat niya at takot siyang... Hindi nga siya hindi ma-monetize eh. As in, tatanggalin yung video. Pwede i-block nung original uploader ng copyright na yon yung buong videos, hindi mo rin mapapanood. Ano ba? Masanay ka na sa boses ko, kaya nga meron tayo yung boses ko wala sa tono. Pasensya na. Paumanhin. Diba, binabawi ko na yung sorry video dahil hindi nyo ako naiintindihan. From Uno. Kaya pala pangalan ng YouTube Paulo kasi Ulo. Apo! Talino. Paano ko nalaman yun? Natatawa ko sa mga nagsasabi Paulo na parang hindi ko yung sinadya nung ginawa ko yung channel. Aba! Naisip mo yun? Aba, ang galing, ang talino! Nung ginagawa ko yung pangalan ng channel, ano may pinaka-bobo pakinggan pero 2 syllables lang para mabilis maalala. Pero gusto ko pa rin kasama yung Paulo. So, ayun, sabi ko, Ulul! Pau-ulul! Pero kapat wala pa hindi U eh. So, pag sinasabi nilang Pau-ulul, o yung bawi na Pau-ulul, ulul ka, gusto ko nga yun eh. Yun nga yung ginusto ko nung simula pa lang eh. Tanga! Sawang-sawa na ako tayo na ipakita mo baka Paul tayo na laman. Wala akong pake. Kung gusto mo ng porno, pumunta ka sa mga porn sites, ha? Gusto kong kumita para may pambayad ako na internet na pagpapanooran ko rin ng porno, ha? Huwag ka magulo. From Justin. Tangin na ganda sana video kaso pa-epal lang mukha mo. Alisin mo mukha mo pa. Ang hirap kasi pag ito kagwapo. Sorry na, ayusin ko na yung profile pic ko doon para mas gwapo na ako. Kailangan ko ilagay yung mukha ko para hindi ako makopyright. At pangalawa, dahil akin yung video na yun. Ano gusto mo, compilation? Ano, compilation channel? Pwe! Hindi ako ganon.
Tagal mo mag-upload, tangin naman. Ano ba? Wala akong editor. Saka gusto ko dekalidad yung mga nilalabas natin kaya medyo natatagala. Minsan every other day. Pag sinipag, every day. So, pasensya na. Ang sakit na. Bye. Ayoko na. Putang ina mo nerd. Natoto lang mag-edit. Akala mo matalino. Gago yan lang. Alam mo gagawin. Bobo ka kasi wala ka pang natapos. Abnoy. Ano ba ang sabihin ng nerd? Ito ba yung matalino? Di ba may pinagkaiba nerd sa geek? A foolish or who lacks social skill or is boringly studious. Boringly studio? Masama bang nag-aaral? Yan! Yeah, geto tayo sa Pilipinas! Bobo ka kasi. Wala ka pang natapos. Ano walang natapos? Paano niya nalaman na hindi nakatapos na ako? Hindi. Professor ba kita? Nako! Ikaw ba yung professor ko dati sa Spanish? Buti ka na ako bumagsak dun eh. Pero ako ay gumraduate. Pasensya na, Feby. Bakit ba ako nakasubscribe dito kasa? Weird. Eto siguro yung mga kupal na bigla na lang sinasubscribe yung ano nila sa mga phone nila. Pero mga phone, ang gagawin mo, wala lang. Subscribe kay Paulo. Okay lang, ako na yung magiging pang-asar sa mga kupal yung kaibigan. I-subscribe nyo na, i-subscribe ng patago. Paulol, trailer lang in-upload ni Doggy at hindi full movie. Pucha, ang tatagal na nito. So paano naging pang pipirata ang ginawa niya tsaka taga-Japan ako? Maniwala kayo sa akin! Comment! Walang pakialam mga po. Sige ito, bakit kailangan mga nasa Pinas nagpapalaki ng problema? Aba, pag pala nasa Japan ka, eh ikaw na ang tagapagsalita ng Japan. Abay, comment, Danica Chan desu ka. Mali ang iyong mga pinasabi dito, Danica. Tsaka bawal ka pa rin mag-film sa isang theater. Yung napilitan ka lang gumawa ng apology kasi baka kasuhan. Ito yung sa reset natin paumanhin na pinagtawanan ko yung mga nagsusorry pa ulit-ulit sa internet. Naging trend eh. Para naging uso ngayon ng pagsusorry sa internet. Gumawa ako ng parody dito. At ibang tao, sineryoso nila. Hanggang ganun lang yung kanilang humor. At okay lang yun, hindi ko sila minamaliit. Pero imposible akong kasuhan. Kakasuhan ka lang pa ikaw ay nagsasabi ng hate speech. At hindi hate speech ang pagbibigay ng opinion. Ay, alam ko iba dyan ay walang alam pagdating sa batas. So, kahit kailan ay hindi napunta sa ganong klase mga paksa sa kanilang buhay, pero meron silang katapangan magbigay ng mga walang laman na kanilang mga opinion. Kahit sino pwede magka-opinion, pero may mga opinion talagang walang kwenta. Yung kahit nakakasura ang vlog mo, yung mukha mo at yung magsasalita mo, pero natatawa pa rin ako sa mga tatanduan naman ako dahil sa kahit sa aba, maraming salamat, diba? Okay lang yan, mukha ka akong tamod eh, anong gusto mong gawin ko? Doon ako nang galing eh. Sunod. Wala na. Maraming salamat. Pagod ako. Solo sabihin na walang sense yung mga hate comments sa iba rito. Naiyak ako dun po. Kung sino pa mag-react tayo sa mga comments, pabutin nyo to ng 25k likes. Pagko-collectahin ko pa ng basura ang ating mga admin. At nag-enjoy ako dito pa minsan-minsan, diba? Kailangan ko ibalik sa inyo ang mga binibigay nyo sa akin. Minsan lang talaga ako makapagbasa ng comments na dahil sobrang dami na. Pero bago lahat, kailangan ko muna i-shoutout yung mga nag-donate sa atin dito sa channel. Si Noralma, Aliyah, James Reid Mateo. Napakagandang pangalan. Hindi ko na ako totoo yan. At si Random Scars. Gusto nyo rin masama sa mga shoutouts natin. Nasa description yung donations doon. Basahin nyo na lang. Huwag nyo tayo like, share sa mga cancer nyong friends. At huwag nyo itong mag-subscribe. At mag-comment na rin. Maalay nyo, diba? Paulo out. Kailangan ko magbasa. Nabawasan ako ng utak sa mga pinagbababas.